Today's Vlogmas Park March 24, 2024. Visit ko lang ngayon sa Station Road. Palm Sunday. Nakakita tayo dun sa taas. Samahan niyo akong umakyat hanggang dun sa taas. Tapos na yung banda rito. Malakas pa yung araw. Oh, ganda ng mga drawing ng mga student. Tanim natin sa bubong natin. Chia seeds.
45 lang po yun. Pwede rin po yun. Ito. Meron pala dito. Ito kung ko nang katulog? Sa hotel. Sunday, Palm Sunday. They're in Philippines naman. May papahingan ganyan sila lifestyle na. Ay, sarap ng hangin. Windy. Huwag kayo mama. Dali.